Hi guys. Have a nice day. Have a blessed night, a day, a Tuesday today, and welcome to my LS. And starting so nourished by music. Thank you so much, nourished by music, and so much a very supportive partner, YT, and to Mom, Lilin, Ohex. Thank you so much. Oh my God. My heart beats so fast when I read your message. I feel so important person and I am so happy. Not just uh, unexplained feelings. Thank you so much and much appreciated the efforts and um, thank you so much guys. Welcome to my LS. Hope you watch my LS and sana support each other and connect each other para um, makipagkaibigan. And salamat sa aking 2 million viewers. Stay positive lang kahit na may times na nagigib up na kasi pagod, trabaho, uh, personal life, and stay positive lang lagi. So guys, hope you watch my LS and stay tuned. I always smile. I bugs for more. And thank you so much for my 4 million viewers. Much appreciated, guys, and hope you stay tuned until the LS end and hope you guys stay connected. Pasensya na the eye bags and the lights. Naghahanap pa ako ng magandang studio para sa aking LS. So, wala pa akong makita. So, pagtiyagaan niyo na lang yung background at ang aking mini dark lights. So, hope soon makakita na ako ng magandang place na mag-LS. Much better here kasi now kasi the connection better. Thanks so much for my 3 million viewers and I love you guys. Most my partner, nourished by music, so very legit and good person. Not just the partner but also the friend, the son, and he's a role model. Model, most his eyes. I love his eyes and his smile. So precious. Love lots, guys. Hindi ko na sana wala akong masasabi. Ayun. Hello everyone. Sana may antay-antay muna natin saglit baka may mag-join. Alam mo na, hindi masayang lipstick. Ang lipstick. Haggard. Hagardo kasi patulog na yung mga tao. So, kailangan mahinaan lang muna magsalita kasi baka maka-istorbo sa kapitbahay. Tulog na sila. Kapitbahay. So, ayan guys. Thank you so much for my 3 million viewers and hope you guys stay connected. Stay tuned until the end. And thanks for the support to my legit friends, my partner, and to my family. Kahit busy, nagkakaroon pa rin ng time na mag-suporta. Support is a very important connecting each other. Thank you guys and thank you so much for the thumbs up. Thanks for the thumbs up. I love you guys.
Sana may mag-join para naman ano. um, Muntik ng para ma-motivate ko ay na hindi ako mag-give up kasi, ano na, pero ano naman, closer naman ako sa goal. Kailangan lang talaga na i-push pa yung motivation ko para sa goal ko. So, kaya ako nag-YT kasi na-motivate din ako ng partner ko na mag-YT kasi nga sobrang boring din ng buhay lalo pa ngayong, crisis na hinaharap natin. So, kailangan din ng mapaglilibangan. Malilibang ka na pero worth it naman. So, nalilibang ka na, nag-e-enjoy ka pa, pero puwede kang kumita. So, ano, kaysa naman sa mag-spend ka ng time na wala namang kabuluhan, na makakapag-create pa ng, complicated, situation na mga hindi naman dapat na pinag-uusapan, na alam mo na, nakikisawsaw. So, hindi naman tayo gano'n. So, kaya napasok din ang YT world kasi nga hindi na kasi naalis sa atin ah, phone. So, para naman na ano siya, productive and worth it gamitin. So, why not na mag-YT, 'di ba? Kaysa naman sa scroll down. So, habang nag-i-scroll, mahilig din ako talagang mag-pictures. So, ngayon aaral ako mag-editing. Editing, sana matuto ng maayos kasi, love ko talaga yung mag-pictures lalo na yung mga magpo-post na kunyari model ako kunyari, feeling beauty, feeling, model kahit hindi naman magpo-post kahit so ayun na, 'di ba sabi nga nila, "Just be yourself." So, kung feeling maganda ako, yung sinasabi nila na feeling maganda ako, feeling pretty, so wala namang magmamahal sa akin una kundi yung sarili ko muna bago ako mag-ano sa iba, 'di ba? So, it's okay naman. Marami naman tayong nare-receive ng mga negative comments na hindi naman lahat na napi-please natin sila para magustuhan natin. Pero kung wala naman tayong nasasagasaang tao, yung wala tayong inaagrabyang tao, why not na magmaganda? Basta wala ka naman na naapakan ng iba, yung ikagagalit nila. So, kung lalakad ka pa rin na nakataas yung noo mo kasi, wala kang ginawang mali sa kapwa mo at yun ang pinakaimportan yung may peace of mind tayo. Peace of mind, aanhin mo naman yung magandang mukha, maganda yung shape ng katawan mo, maganda yung buhay mo kung wala ka namang peace of mind, 'di ba? Pero sa ngayon, sa mga past years, nakakaranas tayo ng sobrang down na down sa buhay. So, nung mga siguro nung mga past, ano, hindi lang naman ako ang naka-experience dun. Siguro mas malala pa sa inyo, yung wala ka ring peace of mind, yung pagod yung katawan mo, pagod yung isip mo kakaisip, kakaisip ng hindi naman dapat isipin. So, yan. Love. The test. So guys, thank you so much for my 5 million viewers and so much appreciated. And sana ay yung white world malaking impluwensya talaga sa
akin, sa atin hindi lang sa akin, sa maraming tao. So, why not gamitin natin yung kaalaman natin ay yung, something a little bit, skilled kunyari lalo na yung ako kunyari may talent kunyari ako ng modeling, charot, feeling maganda. Marami rin naman akong fans na feeling maganda raw ako, mga ba hindi pa nga ako sikat may basher na, 'di ba? Gano'n yung mga nagfi-feeling so, go lang sis, don't give up, ha. Thank you so much for my supportive sis and thank you sa sponsor ko para sa connection. I love you guys. Kaya ako naka-live ngayon dahil may sponsor talaga ako sa WiFi, sa nag-sponsor sa WiFi. I love you po. Much. I love you much. Thank you so much to my Sister Salvacion. Ganda, napakabait, napaka-supportive at maiiyak ako kapag magkukuwento ako ng buhay natin sis. Ayokong alam mo naman mababaw ang mga luha natin pagdating sa buhay-buhay kasi masalimuot talaga yung pinagdaanan natin. Yung masaya na malungkot balikan ang nakaraan. Masaya na malungkot balikan ang pinagdaanan. Nakakaiyak. Nakakaiyak talaga. Mas marami yung nakakaiyak sa masaya. Kasi yung masaya, nakaka-miss ma-feel yung mabuo yung pamilya, alam mo yun, nakakaiyak. Ano ba yan? Bakit gano'n? Ayun guys, thank you so much for my 5 million viewers. Wait, bakit naiyak ako? Ay, naiyak ako. Bakit ba? Basta tuloy mo lang, sis. Tama, tuloy lang talaga. Wait, maghanap lang ako ng pamunas. Maghanap lang pamunas pero yung pinampunas yung damit ko lang, wala akong maghilap. Sorry guys. So, ayan, nakakaiyak lang balikan yung nakaraan. Wait, nag-heavy yung emotional feelings. Kaya yan. Kaya yan. Sa, ayan, mag-isa lang ako pero napapaiyak ako sa sarili ko mismo. Yeah. Thank you so much for my 5 million viewers. Ayun, sa 5 million viewers ko, thank you so much sa motivation. Lalo iiyak mo lang yan. Baka hagulhol ako dito, may umiyak pa, baka may umiyak pa na iba. Kasi nga ayoko munang pag-usapan yung nakaraan, pero talagang hindi maiiwasan balikan yung pinagdaanan. Ayun, halat na tutulo lang yung luha ko na hindi makontrol. Hala, hindi na siya makontrol. So, thank you so much guys sa 5 million viewers. Yun. Nakita lang kita sis, napaiyak na ako, hala. Wait. Sana okay ka lang dyan. Stay healthy dyan sa Taiwan. And ano pa? Wait lang. Heavy talaga yung emotion. Wait. Nakita ko lang yung kapatid ko. Sobrang heavy talaga. Heavy talaga.
Naiyak ko, eh. Ang hirap magkontrol ng iyak. Ang babaw ng aking luha. Sorry guys sa nanonood, mababaw lang talaga akong tao. Konting ano lang, konting mabasa lang ng ano, sobrang babaw ng aking, feelings, ng aking luha. Kaya naman diyan sa mga taong mahal ko at nagmamahal sa'kin, kayo yung aking weakness. Ayun. Mm. Ah, ano ba 'yan? Naiyak talaga ako. Nakita lang kita sis, naiyak na ako. Naalala ko yung ano, wait. Thank you so much, for my 5 million viewers and stay connected, stay watching kahit na wala namang kwenta para umiyak ako pero talaga kung susumahin ba, nakakaiyak talaga. Ba na ano ba 'yan? Hmm. So, kung naiiyak ako sa buhay ko, kung babalikan din niyo rin yung pinagdaanan niyo, siguro mas nakakaiyak. Talagang mababaw lang talaga akong tao. Thank you so much, for, watching and support me yung sa goal para ma-reach ko yung aking goal, para samahan ako sa aking journey kung saan man ako mapunta. Ah, a good choice na din sa desisyon ko sa buhay. So, parang naisip ko talaga na na before, ano ba 'yan, bakit nakakaiyak? Um, Wait lang, ba't naiyak ako? Ayun, naiyak talaga ako, hindi ko na siya makontrol. Yung luha, tuloy-tuloy lang talaga siya 'pag naumpisahan. Kasi ano, thank you so much guys for 5 million viewers. Stay connected and for the thumbs up and so much appreciated your the support and your time para mag-stay. And lalo na sa aking partner at sobra wala akong masabi sa suporta, sa efforts, sa love, and most the time, kahit busy, laging may time para magsuporta and communication. Ngayon ko na-appreciate na napaka-importante talaga sa isang relationship, not just the best friend, the lover na sa mga lover diyan, sa mga mag-asawa, boyfriend, or relationship na maging best friend niyo talaga ang inyong partner. Talaga napaka-ano siya, nagbibigay siya ng, um, positivity, motivation at to grow na kas na hindi yung naiilang ka lang kasi may partner, lalo na ako, ang taas ng pride ko, ah, yung kinikimkim yung galit na hindi naman dapat sarilinin yung galit, hindi dapat sarilinin yung problema and open open mo yun sa partner mo or sa friends, sa family, and the most the family and sa partner mo, kung hindi mo kaya i-open sa family, sa partner mo, sa friend na maaasahan mo. Kapag down na down ka talaga as in sobrang, wala na,
patungo na talaga sa give up, may tao talaga na maghihila sa'yo pataas, paakyat para makabangon ka ulit, makabawi ka ulit sa buhay na iyong na nakakasadlak talaga. Ay, ay, ay. Sa sobrang sakit talaga na pinagdaanan, nakakaiyak naman talaga. Yung tipong wala ka ng makain, kailangan mo talagang alam mo yun? Thanks so much sa 5 million viewers ko. Stay connected talaga. Ay, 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 ay. Wala lang, pasensya na guys. Talagang tumutulo lang talaga yung luha ko na ano, sobrang emotions lang talaga, heavy emotion. Yes, I'm still okay and strong for my family. Yay! Ah, ayun na. Moses, totoo yan, totoo talaga. Yay! Kasi nandiyan ka na. Kaya mo yan. Iiyak mo lang yan. Iiyak mo lang talaga yan. Umiyak na nga. Ah, Cheryl Gakusan, shout out everyone. Shout out for Cheryl Gakusan and thank you so much Cheryl Gakusan, she is so very legit. Napaka-legit talaga siya. One of a YouTubers and na-meet ko din siya sa one of the LS din sa ibang channel. And hindi ko na maalala kung saan yun kasi marami rin akong sinalihan. So, na-remember ko talaga si Cheryl Gakusan and I will give you the jacket and Nourished by Music is also a very legit friend, partner also, and hope you guys love each other and hug each other and we correct each other. Thank you so much, Sisi Cheryl and Tokayo Cheryl Gakugusan and thank you sa pagpunta dito Cheryl. Oh my God, thank you so much. I'm so happy na nakapunta ka sa aking tahanan. Tamsak Dan, and thank you so much sa pagtamsak. Oh my God, thank you so much, Cheryl. Thank you so much, and God bless us, and sana God bless you more din. Oh my God, ang saya-saya ko nung nakapunta ka dito, Tokayo. Sobrang ang saya ko talaga, unexpected na nakapunta ka. Sobrang masaya talaga ako. Welcome, Tokayo. Sobra. And ngayon pa lang ako talaga mag-a-active talaga kasi ngayon pa lang talaga ako nagkaroon ng connection. Salamat sa nag-sponsor talaga sa Wi-Fi. Yun, guys, and hope you are nourished by music and so very legit and hope he is. I give you the jacket, Cheryl. Ayun, so hope Shargakusan and Nourished by Music love each other and ayun na. Magmahalan kayo. Thanks po. Welcome. So much welcome. Nourished by Music is so very supportive and so very good YouTuber also, vlogger. And his channel is you can use his channel copyright free music. Sa kanya ako kumukuha ng copyright free music kay Nourish by Music. So hindi napaka-supportive din siyang kaibigan. Cheryl, sobra. Sana
ma-hug mo siya and mag-connect kayo sa isa't isa kasi sinorish by music and sobrang proud ako na i-introduce sa'yo kasi napaka-supportive talaga. Hope you guys hug each other. Thank you so much, Cheryl, sa pagpunta. Sobrang na ano ako, napasaya mo ako. Tokayo. Mag-iwan ng bakas. Cheryl Gakusan ay nourished by music. She said, you leave the right mark, the right comment if you um, if you ano man tawag, ang hirap mag-English. If you connect her, so you can, she asks, you put the right comment related on on her videos. So I know you. Don't worry, no worries. Cheryl Gakusan. Hey, so hello, hello, hello it right. Wait, yung sipon ko natulo. Oh my God. Mag-iwan ng bakas. Watching your 14 seconds video, Cheryl Gakusan. So, yun guys, Cheryl Gakusan, yan na, nag-watching na si Nourish by Music sa yung video and sana mag-iwan po siya, lagay siya ng bakas para talagang pasok na pasok sa banga with kalimbang po yan. With a bell para lagi kayong connected sa isa't isa. Done. Oh, ayan na, tapos na si Nourish by Music sa'yo, Tokayo, Cheryl Gakusan. And sana you connect each other, we connected and stay connected and we can grow together. Spread love. Ayan, magmahalan ko kayo. Magmahalan tayo, guys. Let's thank you so much, guys, for my 5 million viewers. Stay connected, stay tuned. Thank you so much and so much appreciated na nag-i-stay kayo kahit na silent. I know you sis, my sister, my supportive sister. Ayun na. Have a good. Cheryl Gakusan, thanks Nourish by Music. At ayan na si Cheryl Gakusan. Thanks, I she said. Uh, dahil na rin sa'yo si Cheryl Gakusan, Nourish by Music. So, ayan, saya naman. Nag-ano na kayo, ano na kayo nito kayo. So, I'm happy, Cheryl, na nahag-hag na. Nahag to hag talaga. Thanks, Nourish by Music, for support. Ayan. No worries, Cheryl. Nourish by Music is so very legit friend also. And he's so good and very, very supportive talaga. Proud to introduce you, Nourish by Music. To the taste of the kisses, your lips on my lips. Thanks so much, guys, for my 5 million viewers, and I hope you stay connected. Stay tuned. Done. Also kind. Nourished by music, also kind. Ayan, so guys, thank you so much for my 3 million viewers, and I hope you guys stay tuned. Don't give up of your love, stumble and fall.
Had all it all, when you learn, just try again, try again, don't give up, don't give up. Don't give up talaga. Thank you so much sa support talaga. Salamat po sa pagpunta, sa pagbisita sa aking tahanan. Ano man ang mangyari, umulan man at umaraw, nandito pa rin. Ayan. Para sa pangarap, ayan, I bags pa more. Di dati, dati talaga yung nasa Manila pa magtatrabaho. Pero ngayon na napunta na ngayon sa Bicol, nag-e-expect ako talaga na full-time whitey world na. Pero hindi talaga maiwasan na may mga ano, may mga activity talaga na kailangang gawin kasi hindi ka naman nabubuhay na para sa sarili lamang. So, ayan. So, kailangan kapag umaangat ka konti, may kasabay. 'Di ba masarap yung may kasabay na umaalalay, na umaakyakbay kapag ikaw ay napapangiti, masaya, moody. Ayan. Thank you so much guys for my 4 million viewers and the most for the thumbs up, and thank you so much. Yes, Nourish by Music, a new milestone soon. So, ayan, motivations. Sobrang motivation ko. Yung motivation ko since 2019, nagbago yung pananaw ko sa buhay. So, a big influence talaga sa akin. And you learn me a lot. Kung paano, ayan, natuto akong mag-aral, mag-motivate. Ayan. Ang laking tulong para mag-grow. Napakalaking tulong talaga mag-grow. Dati, iniisip ko lang kung paano lang kumita. Sapat na yung 537 minimum wages, 8 hours for 537 minimum wage dito sa Pilipinas. Nagtitiyaga ka, pagtitiisan mo yung pakisamahan, yung mga kasalamuha mo, yung mga katrabaho mo, yung mga bosses mo. So, pressure sa trabaho, pressure sa pamilya, pressure sa kaibigan, pressure sa mga bashers mo, pressure sa kapitbahay. Ang dami nagpe-pressure sa'yo. Pero kapag marunong na natutunan mong mag-motivate ba, kailangan talaga ng motivation, meditation. Ma-meditate ka, maybe lalo na kapag sobrang stressful, depressed ka na, kailangan talaga ma-meditate mo din yun, pag-aralan mo kung paano mag-control ng anger, ng sadness. Kailangan ma-handle mo siya ng happiness, lalo na din kapag ng happiness, 'di ba, sa sobrang saya mo, nakakalimot ka na rin. Nakakalimot ka na sa taas kasi parang yung iba lalo na feeling perfect na yung buhay nila, ni magpasalamat na lang ay hindi na nila magawa kasi nga sobrang happy din kapag sobrang lungkot ka na, yun na pumapasok yung sinong tutulong sa'yo, ayan na, yung mga kailangan tumulong sa'yo, marami ka ng kailangang taong hanapin para tumulong sa'yo, ayan. Samantalang dati
Hindi ka naman nila malapitan kasi hindi ka naman nila kailangan, gano'n 'yun. Thank you so much for the 4 million viewers. Salamat sa pag-stay, salamat sa panonood. Oh, wait. Wow, 11 thumbs up, record maybe. Wow, thank you sa thumbs up. Salamat guys sa pa-thumbs up niyo. Ayun. So, active na si Inday. So, kailangan ng magtrabaho ng i-push pa. Salamat guys sa pag-stay. 4 million viewers. So much appreciated po, lalo na sa aking partner, family, friends, supportive friends, kahit busy kayo, silent viewers, silent watching my videos, napaka-silent fans, may mga silent fans. Sa mga haters dyan, no hates lang, spread love, spread love. Ayan na, kahit na umiyak na, eyebags pa more. So, kapag ganun talaga, siguro kapag marami kang ano, napaka-emotin mong masyado kang emoticon na tao, mababaw na yung dahilan para ano, lumuha. Ayan, ang babaw. Siguro nung bata ako, pero dati iyakin talaga ako so hindi pa siya naubos. Hindi pa naubos ang luha. Kailangan ubusin kaya kahit hindi naman kaiyak-iyak, iiyak mo na para maubos na. Charot, charot, wag naman gano'n. Salamat sa pag-stay po may 4 million viewers and so much appreciated na nag-i-stay kayo sa'kin, sa aking family and, friends and sa aking, silent napaka-silent supportive, thank you. Thank you so much guys. And most of all sa aking partner na talagang nagpu-push talaga, nagpu-push talaga. Talagang nagmo-motivate talaga na mag-grow pa ako. So you are the reason why I'm here, why I'm trying to be better person. Not trying, pero kailangan. Hindi talaga siya, i-try kundi kailangan mong gawin 'yun para mag-grow ka, maging much better kahit ano man yung pinagdaanan, 'di ba? Wala naman talaga, sa totoo lang walang perfect na buhay. Walang perfect person. Kung gaano ka man kaganda, may kapintasan ka. Hindi lang yun sa panlabas, maybe in inner, inside. Yeah. Thank you so much. Thumbs up. Thanks all those who stay for the host. And yes, thank you so much sa pag-stay. Thank you so much sa pag-stay sa akin. Yun. Ayun. So, so beautiful life, beautiful life. Lagi kong kinakanta yung beautiful life kasi beautiful talaga yung buhay. Yun. Alam niyo guys kung ano, kung kung maganda man yung buhay na pinagdaanan mo, hindi ka nakaranas ng mag-aral, maglakad ng mapakalayo para mag-aral, 'di ba? Napakasuwerte mo dahil hindi mo napagdaanan yung mga pangyayaring yun. Sa ano ba yan, parang tabingi kasi, ayun.
Thank you so much, Guy, for my 4 million viewers and stay tuned. Salamat po sa pag-stay. Ayan. Thank you so much po. Thank you so much. YT World is my passion now. Passion talaga kapag pupunta sa labas, kahit saan ako pumunta, lagi na talaga ako may dalang phone para mag-capture ng kahit ano lang. Pero ayun, bumibigay talaga yung phone ko kasi nag-o-offer ano na siya, full storage at hindi ko na ano. And editing, kailangan talaga master ang editing kasi wala talaga akong ano, yung hindi talaga pa ako marunong sa editing. So, pagpasensyahan niyo na guys, yung mga videos ko na kailangan pa talaga ng mag-improve sa editing and sa pag-capture ng mga videos sa hindi pa ako marunong mag-organize. Still learning pa rin ako. So, hope you guys sana mapanood niyo pa rin ang aking vlog, para mas ma-improve pa po ako. And ayun naman talaga yung aking, gustong tahakin at hindi lang talaga ako nag-pursue noon. And good, tamang desisyon din talaga. 2019 is the best, decision in my life na sobrang pinagpapasalamat ko sa nangyari sa buhay ko talaga na sobrang, feel relieved. Nakahinga ako ng maluwag na mapapasabi ka na lang na salamat at yun na, yun yun. Na magi-give up ka sa isang sitwasyon, sa isang bagay na masyado ng kahit yung may situation kasi na habang kumakapit ka, mas lalo kang nasasaktan at kailangan mong bitawan yun para hindi sa masaktan ka pa. Hindi para masaktan ka pa kundi para mag-grow ka. Kasi kumbaga nag-stick ka na sa isang yun ang mali din kasi sa atin na nag-stick porket nag-stick ka na kumbaga kung ano na lang yun, pagtiisan kasi yun ang ano, anong iisipin ng ibang tao, kung yun yung mindset na lagi naiisip ano yung iisipin ng tao. So, para sa'kin, para yung ano, yung mali yung laging iisipin ng ibang tao kasi kung wala ka namang tapos lagi mo iisipin ng ibang tao, hindi ka uusad, hindi walang pupuntahan, lagi ka na na-stuck up ka na sa isang sitwasyon na paikot-ikot lang, routine lang ang buhay, walang kabuluhan. Iiyak ka lang, ganun lang kakain, araw, gabi, tanghali, isipin mo yung pagkain, yung buhay, walang ano, kapag nasaktan ka, iyak ka lang, ayun yung mahirap yung kapag nasaktan ka, iyak ka lang kapag naghirap ka. Ay naku talaga, hirap. And thank you so much guys for my 4 million viewers and stay connected and for the thumbs up and hope you guys lagi niyo po akong subaybayan niyo ang aking journey here in YouTube and sana subscribe my channel and lagi kayong connected sa akin and comments kahit ano, negative, ah, opinion, kahit ano. Welcome. Welcome to my inbox. Minsan kapag nakakatanggap tayo ng negatives, naiinis tayo, 'di ba? Dapat hindi, kasi kapag nakakatanggap tayo ng negatives, dapat, ma-appreciate natin 'yun. Kasi nalalaman natin kung ano yung mali natin na dapat itama. So, kung sabagay dati naman talaga marami akong natatanggap na negative. So, ang kagandahan dun, yung iba nasasabi yung harap-harapan sa'kin and
dun ako mas humahanga na ang tapang nilang sabihin yun sa'kin, lalo na talaga yung family, yung mother ko, kung ano yung mali, kahit masakit yun, basta mali, mali. Ganun yung totoong magulang. Kahit masaktan ka, basta maituwid ka lang, and yun ang tamang proseso. Pero yung iba, yung magpe-pretend na okey lang, kahit hindi naman, na yun, alam niyo na yun, na okey pagkaharap, kapag nakatalikod ka may iba palang sasabihin sa'yo. So, may nasabi na siya sa'yo, ng nag-comment na siya, pero, ah, maririnig mo pa rin sa iba na na basta experience ko kasi yun, eh, yung may something pala siya sa akin, pero may may mga sinasabi siya, sa akin na hindi niya naman didirekta sa akin, pero nalalaman ko sa ibang tao. So, hindi maganda yung ano, kasi ako, ah, 'pag ayaw, eh, 'pag galit, galit, bahala kayo diyan. Ingrata din ako, 'pag mabait, mabait, 'pag galit, silent, pero galit. Spread love, guys, and thank you so much for my 4 million viewers and still watching pa rin at nanatili kayo sa akin. So much appreciated po. Parang salamat po talaga sa pag-stay sa akin, lalo na sa partner ko. Don't quit. You're always here. You're already in pain. You're already hurt. Get a reward from it. Love, sis. Love you, sis. I love you, sis. Yes. Naalala ko lang. Yun tama yun. Kapag nasaktan ka na, yun talaga yung mga strong woman, strong person, yung mga na ano na talaga, matatag. Yung totoo talagang matatag, yun yung hindi nagaganti kapag nasaktan. Yun yung mga taong gaganti, pero i-improve nila yung sarili nila. Mas maganda talaga yun na hindi mo kailangang gumanti para manakit din kapag nasaktan ka. Ang mas maganda talagang ganti, ipakita mo na hindi ka kawalan, na you worth it, ay improve yourself, ipakita mo na ano ka talaga, na kahalaga-halagahan na parang gano'n. Support always. Support always. Yes, thank you so much, my partner, for the support and always spread love. Big heart talaga. And wala. This is for you and for us. Kung ano man, what I do this for us. Our goal to be not just for the successful, but to be a happy person. A happy person. And my dream is to be with someone who I really love, na my family, every day you this, every day, every day you are this. I'm always gonna Ayan, hindi lang naman dapat yung mga nagwa-whitey world kasi hindi naman para sa sumikat ka lang or kumita ng malaki. Minsan kasi yung ano 'di ba, ng passion mo lang na
upload ng magandang view, yung may 'di ba, passion mo lang talaga yun, karamihan dito, lalo na sa'kin. Kapag nakakita tayo ng magagandang view 'di ba, pini-picturan natin. So, mas maganda yun na may remembrance, eh, why not na na mag-vlog ka and wala namang masama dun. And worth it talaga yung ano, yung gagawin mo kasi, ah, and napasaya mo na yung sarili mo and nai-share mo pa sa iba and puwede ka pang kumita. May ano talaga, may kita talaga sa pag-yo-YouTube. So, kailangan din talaga ng hard work, determination, and talagang passion mo talaga siya. Kapag hindi mo na naman talaga passion, gi-give up at gi-give up ka and kailangan talaga ng motivation, inspiration, ayan. Kasi may inspiration naman kasi talaga ako. Kung wala naman talaga, ah, give up na talaga ako. Everyday, do this, LS. With passion and love, anything can happen. Yes, with passion and love, anything can happen. Hard work talaga. Hard work talaga. Talaga. Hard work talaga. Kailangan talaga ng hard work. I remember you do this before you work you work a lot. You work a lot. Your effort and talaga hindi ka lang nag-give up. Nagpatuloy ka pa. Yan. To grow, look at you now. You're monetized. You are certified YouTuber. So I am so proud of you. Nourished by music. Alam mo kung mayroon ng salamat sis sa pagpunta, Salvation. Wow, ganda naman tumakay. Ang ganda naman ng pangalan ng aking sis. Ang ganda, Salvation, wow. Salamat sa pagpunta. Unexpected na magjo-join ka sa aking LS. So, thank you so much talaga. Ang intro talaga, emotional talaga. Nakita kasi kita. So, ayun, iniisip ko kung okey kami dito, kung okey ka lang ba diyan. Ayun, kaya nag-emotional ako. You make me smile. Yes, thank you so much. Thank you so much because I make you smile. Uh, I always want to make you smile, and sometimes I don't know how to do it because we're different culture, different country, different ways, wait, and different ways, tawag dun? What you call this? Ang hirap mag-English. Basta ayun yun, charot. No, charot. I remember the day we met as you're hard, very hard to smile, and I this challenging because that I want to make you smile before, then very hard to make you smile, and then one day I try to make you smile, and every day I make conversation, and then one day you smile, and I'm so happy I make you smile, like um like a mission accomplished, I make you smile. Sobrang your smile is so beautiful. We met and I sang Remember. Yes, you sang and you composed the song. I remember that song you composed and I always sing that song.
Eh, oh my God. We connected music. So, I'm a music lover. Pero yung music, but the music doesn't love me. Because of music, we join the small. I sing to the small app, and I always sing. Whatever I do, I always sing. Walk while I'm walking. While when I'm at work, I'm singing, and other they say me maybe I'm crazy because I sing I sing always. Thank you so much guys for the 3 million viewers and stay tuned, and thank you so much, and most the thumbs up. Thank you so much for the thumbs up, and almost 1 hour talking here alone. Yes, I hope soon will join, and sana yung mga dating friends before nung active pa ako, ayan, naantok na, naantok na kasi anong oras na. The tears of the kisses your lips on my lips, and it's still in my heart. Thank you so much for the sponsor of my Wi-Fi. Love lots. I love you. 10:57 here now. So thank you guys for the 3 million viewers, and for stay tuned, and hope na sana subaybayan niyo pa ang aking vlog LS. Everyday I make LS. So sana mag-join pa rin kayo, and kahit na silent kayo, stay tuned pa din. And salamat po sa pagbisita sa aking tahanan. And pwede po kayong mag-comment, react, kahit ano, pwedeng negative, para masagot yung reaction. Ayan. I'm eating a cake now. Ah, wow. Sana all may pa-cake. What the flavor of the cake you eat? I like I mean mocha. Mocha. Mocha, like a mocha. Chocolate cake, caramel cake, sumumong, sumumong, sumumong. And thank you so much, the sponsor of my lipstick again, Mai. Thank you, Mai, sa pa-lipstick sa akin. Kung nandito ka sana, Mai, sana may pakilay. Nawala na yung kilay. Hindi ko na naayos ang aking kilay. So, busy, busy sa farm, sa buhay-buhay dito.
Lahat ay gagawin para sa'yo. Thank you so much sa 3 million viewers. Ayan, stay connected pa din sila. Salamat po sa pagbisita sa aking tahanan at nanatili pa rin kayong stay sa aking LS and sa pakikinig kahit hindi naman kagandahan. Thank you so much and I hope you guys um, subaybayan niyo pa rin po ako sa mga susunod kong vlog and making LS and sana hindi kayo magsawa and sana mag-improve pa ako. I try my best para mas ma-improve ko pa ang aking ginagawa. Ayun guys po. Thank you so much for watching guys. Naantok na ako. Maaga kasing nagising. The kisses your lips someone. Thank you so much guys. I ended this live and na-appreciate ko yung pag-stay niyo sa akin. And sana mag-join pa rin kayo kasi everyday po ako mag-LS to reach para ma-reach ko na ang aking goals. Para ma-reach ko ang aking goals. Ang goal, sana tulungan niyo po ako, help po para ma-reach ko ang goals. Ang aking goal, goals. Sana tulungan niyo po ako, guys, and support my vlog. Panoorin niyo ang aking mga vlog, ang mga videos, and comment, like, reaction, anything na reaction, negative, kahit ano. Kahit ano. Ayan. Thank you so much, guys, sa pagsuporta niyo po sa akin. And sana po, God bless us po. I love you guys. Thank you. Wait. Bakit nag-4 na?